The Papaya Goods. Siyempre minabot diri sa event. Walay mo dumog ha, walay mo dumog. Right. Saan ang mga tao sa imo ha? Lang mo daan doon. Asa sa kuha mo si Jerry. Manito wala ba nito?
Yan ang puso ay kayawitang pumili at sambahin ang iyong pangalan. Binigay alat sa'yo ang aming mahal hanggang sa walang hanggan. Sa ating mga labi, ngunit nagtitiis na rin. Sambahin ang iyong pangalan, ibigay alat sa'yo ang aming mahal hanggang sa walang hanggan. Ibigay alat puso ang sambahin ang iyong pangalan, ibigay alat sa'yo ang aming mahal.
Meron kasi si Raisa yung sa tayo. Hindi po ang sideward. Ang sideward. Pero malay. Ito, mas malakas pa, Bali, lahat po tayo mga kapatid, kasama po tayo na mag-cheer mamaya. Ito po yung isisigaw po natin para po sa atin. Okay, yung mga kabayan po na nasa handa, sino po siya, dapat po natin sa handa kasi itiyato po natin. Kapag umuwi ako kayo ng na una, kayo po mag-practice. 1, 2, 3, and... Lakas nga po natin lahat. Sabay-sabay po tayo ha. Pakibasa Francis Gomez. Kuya Daniel, Ate Arlene, kinakikukna mula mong Kuya Daniel, Ate Arlene, pinakikukma mula mong tanan. Hey! Pwede po ba sabay-sabay po na malakas? Ilabas natin ang ating 100% pasigit. Wapa, manahan po tayo ha. May palakpas po at sigaw. Pero dapat po pumasok ng kulilan niya. Sige po. Tama tayo din po. Mag-last 2 minutes na lang po i-ibig po natin. Gimana tuh sob? Ini masih nani? Hah? Ini. Sana. Tahu lagi. Nandudugay lagi kang ipugkol, ikaw na makagsakay. Salamat sa iyo.
aking kapatid na Eric Abangero. So, kapatid na natin, gusto na pinagusto, maligaya ng tayo. Opo, pagdating sa naman ng Diyos, mga kapatid, sa pagkakataon ito, sama-sama tayo. Salamat po sa Diyos sa pagkakinig po ang ating second half ng ating po programa sa radio ng ating SPTV. Wow!
report ay nalabigin namin kayo nila na tuloy po natin na patatuloy para makita pa ng mga kasalanan ng bansa ay hindi sa kapigil na binahin na tinuloy yung ating iwan. Okay lang po? So, Magbati po ng pag-ibig at happy second day ng SPBB! Salamat sa Diyos tayo ay sumabot sa ilang mga araw po ng ating pagpapasalamat sa Diyos. Welcome din sa ating po mga malangkig mga ganito. Sige po mga kapatid, tutunan po kayo para mga nangyayin. Malayo lugar sa national topic natin yun ang ating ako nag-exila maligayang magpapasalamat na yung lahat. Doon na naman na pumuling pagkakataon at yung mga napagin natin kayo na delegate sa atin dyan sa ating buong chapel sa Bali, Pampanga, yung mga nasa galing natin ko dahil ngayon. Representatives from Region 3 mula sa Bulacan, District 5. Bumabati po tayo na nagayang ng pasalamat sa inyo. Mga taga-Region 4, National Capital Region, from District 1. Yan. Bumabati po tayo sa mga kapatid ko ng Visayas at Mindanao. Dahil na bago talaga na government dance from Denmark, from Paris, from Rome, Italy, yan sa Italy, yung mga taga-Brunei
Siyempre, kung nagkagawa din, sa mga kapatid natin sa Butosulu Province. Salamat sa Diyos. Mga kagabi, Himo City, dyan sa Mexico, natin sila kalimutan natin yung ako rin ito mga kapatid, kumalang tayo dyan, dahil dito yung mga maayos, mga kapatid. Si Brother Lord na po, kami itong isa nasa Hawaii, Iloilo, sa Region 6, mabating tayo sa inyo dyan. Samantalang sa Legaz City, sa Albay, natin si Brother Alvin ko. At ating mga kapatid sa Region 5. Si Brother Fred Camarilla, Brother Paul Morena, Brother Judy Almanes, ay nasa Region City, sa Davao del Sur. Ay iba sila ng kagabi. Si Brother Capulong, Brother Mario de los Santos, Ferry Moresca, Brother Ida, sa Pilipinan, sa apat naman sila yung damon sa Region 1. Samantala, si Brother Efren Pagino, sa Region 8 yan. Salamat natin mga kapatid, lumamati tayo sa mga kapatid mula po sa Cagayan de Oro. Pagkasalubong sa amin mga kapatid. Mahal namin kayo. Sa buong kalimutan. Salamat sa Diyos mga kapatid. Sige po na tayo ay magpapatuloy. Salamat sa Diyos. Ang bagay ng mahalaga sa aking pagkakabilin sa Diyos. Alam niyo po, yung awareness ng kapatid na hindi napakahalaga. Awareness sa mga realidad na nangyayari sa buhay. Mga realidad na aming masasabunan sa ating pagkakabilay para tayo ay well-equipped
Dan kailangan natin para makapagtapos tayo ng ating kalilimutan na kapatid, ang Ebanghelyo na sinasabi sa Bisaya.
man. Dem, aman ta Dem. Atong pun Dem. Ha? Muli ta? Si muli, aman ta muli. Third floor. Ha? Third floor. Third floor. Ipalong lagi ang music. Pero asawa mo po no, Brad? Amo. Ay, ila. Ano yung balik? Aman mo ka ba? Lang redeem ba ito? Lang redeem? Imot. Isang mangod ba? Ang sila tulog. Ay! Watch you take picture, Day! Uy, parang... Deb, ambi akong bag din, Bi. Naku ni bus magkatod. Dito mga sa likod, kita mo sa pagkakas dito. Okay. Dito ba yung dami? Sino na ito? Wala ko ninyo. Guys, Bisaya. Sa yes. Di kami buka pinto. Ako babae? Oo. Naku, kunwari ka pa, Dennis, sinaanak mo lang yung kilala namin. Ang ganda natin tingnan, no? Dapat may video pala po eh, no? Oo nga, dapat ako video to. Wala eh. Oh, lahat kami. Tingnan mo, hinintay ka ni Jessa? Check ko baka naiwan eh. Ano yung ano? Jessa. Sana. Yung ano mo, Tinder. Yes! Ang ganda. Gael, baka madulas ka ka. Parang mo yun, right? Parang yun. Alam mo, ulan, papa. Ganda mo.
Kapit na lang ka Carmen. Kapit na ka Carmen. Guys, mga kami guys. Hi, Rudy. Ay, ready ka? Kapag na lang. Ako hindi ka magpunan. Goodbye. Nawala na po.